Sinasubukan nyo na rin ba na ma-turn down ng mga friends nyo na nandito sa Amerika or mga family member nyo na nandito sa abroad? Yung nangihiram kayo ng pera, tapos ang sagot sa inyo, wala. Tapos parang hindi ka nininiwala dahil nakikita mo naman sa social media, diba, yung mga post nila na para bang ang maharli ka talaga. Ang, ang gaganda ng mga sasakyan, ang gaganda ng mga suot, tapos... Mukha talaga silang syala. Pero, when they approach them or ask them for money, ang sagot sa wala. But ganon. Actually, may pera yan. Alangan namang wala, ba? Diba? Lalo na kung andito ka sa Amerika, hindi pwede wala kang pera. Dahil dito, wala namang magbabayad ng bills mo para sa Hindi uso yung pahiram muna sa, sa, sa kapitbahay o hindi pwede pumunta ka muna sa tindahan para mangungutang ka dahil wala pa yung sweldo. Walang ganon dito. ba? Diba? So, ang tanong ko, bakit sinasabi nila na wala silang pera? Okay, if you were to ask me kung bakit nila sinasabi na wala silang pera, this is one of the reasons that I know. Alam mo, may pera yung mga yan. Imposible na wala. Meron talaga, syempre, every month may sweldo, di ba? Or every week or every two weeks meron. Pero, yung pera, nakalaan na yan sa mga bills. Ang iba, may mga medical bills, may mga payments. Hindi siya nakalaan para ipamigay. Hindi siya nakalaan para ipautang. Dahil dito, kailangan mo ring mag-save. Dahil sabi ko nga dito, pag may emergency ka, hindi pwede natatakbo ka sa kapitbahay or sa nearest cousin mo para manghira muna dahil kailangan mo ng pera para sa hospital o dahil kailangan mo ng bagong ano, new tires. Walang ganun dito. So, yun yun. Yung pera ay nakalaan sa mga bills na meron na dito. Hindi siya nakalaan para ipahiram. Kumbaga, wala siya sa budget. Kaya ang sagot sa inyo lagi, wala, walang pera. And believe it or not, hindi nyo yung maiintindihan until kayo na mismo yung nakatira dito. And then, ma-realize nyo na ganito pala yung sistema ng buhay dito sa Amerika. Ang iisipin nyo ang damot, ang iisipin nyo nagmamalaki na, o ang iisipin nyo pinagdadamutan kayo, or nakalimutan na kayo. Actually, para sa akin, hindi totoo. Lahat, halos karamihan sa mga nakilala ko ng mga Pinay, They are actually willing to give. Kaya lang minsan, yung sweldo, kasya lang talaga sa mga bills na nandito. Pero syempre, meron na mga Pinay na they're actually able to give dahil meron talagang extra money para doon. Kumbaga, sobra-sobra yung pera nila kaysa sa expenses nila. Meron namang ganon. Pero majority ng nakilala ko ng mga Pinay dito, um, Ganun yung sitwasyon. And I want you to know na hindi madali para sa amin to say no and to turn down and hurt your feelings. Hindi namin gusto na ma yung feelings nyo. Because we know what it's like, yung mawalan. At you know, yung makapos or manghiram ng pera tapos matiturn down ka. Masakit yun. Para sa akin, masakit sa part ko na minsan manghihiram sila sa akin tapos wala talaga akong pera. Uh, like for example, nung yung asawa ko, uh, meron kaming uh, medical bills na malaki. Three months siya na walang trabaho. So, pag walang trabaho, ibig sabihin walang income, diba? Tapos, may manghihiram sa akin ng pera or mangungutang. I had to say no dahil wala talaga. Diba? Yung bills dito, sige, uunahan kang bayaran ng insurance. Pero after that, grabe din yung babayaran mo. Lalo na pag may, merong maintenance yung asawa mo na ano, na na babayaran or gamot, diba? ba? Ewan ko lang. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi nyo maiintindihan until kayo mismo yung nandito at maramdaman nyo kung ano ba talaga yung sitwasyon dito. You will come to the point, lalo na kapag may asawa ka na, at may, fam may mga anak ka, diba? You will come to the point na unahin mo talaga yung pangailangan ng family mo bago yung ibang tao. Um, ang hirap i-explain eh. Like ako, I get hurt if uh, magsasabi ako na, I'm sorry, wala talaga. Walang maniniwala sa akin, wala akong pera. Lalo na, alam nila may negosyo ako sa Pinas, ba diba? um, May konting negosyo doon, pero ang nakikita lang nila, yung money in. Hindi nila nakikita yung money out. Yung effort ko din, yung investment ko, ba diba? Kung wala pa akong lumalabas na investment, ibig sabihin wala pa akong tubo kung wala pa akong tubo, ibig sabihin, wala pa akong kita kahit malaki yung sales ko. That's one thing na hindi natin nakikita. Palagi lang ang nakikita natin yung money in. Paano yung money out? Marami rin akong kilala na napaka-generous talaga nila at nagagawan talaga nila ng paraan na magbigay sa kapwa nila. Marami akong kilalang ganyan and marami din akong kilala na hindi sila nakakapagbigay first. Nakadepende sila sa asawa nila uh, they were controlled or they're being controlled by their husbands, finances and everything. So, minsan hindi nila sasabihin sa inyo na ganyan yung sitwasyon nila, na nakatipendi lang sa asawa nila. Sometimes, ignore na lang yung messages nyo. But I want you to know na hindi, hindi yun Uh, ano ba yung, It doesn't give me a good feeling or anyone na nakilala ko na Pinay na kapag naka-turn down ng isang nahihiram, hindi talaga maganda yung pakiramdam eh. So, sana naintindihan nyo. Hindi maganda yung pakiramdam that we weren't able to give. That's what I'm trying to say. So, ako okay, yung tao din na uh, minsan hindi mo kailangan mag-ask sa akin or minsan nagbibigay talaga ako but I don't have to mention that. What I'm trying to emphasize here sa blog na to is that don't get offended kung minsan hindi kayo mapagbigyan. And then kung napagbigyan naman, um, be thankful. Hindi nyo alam kung ilan bang tao ang nanghihiram ng pera dun sa amiga nyo or sa friends nyo or sa family member nyo na nandito sa abroad. Remember, hindi lang kayo yung friends, hindi lang kayo yung family. So baka naman napagbigyan na yung isa, tapos nag-approach ka uli, wala na para sa'yo. Ganun lang yon And sa lahat naman ng mga Pinay na nandito sa Amerika that they're actually able to give extra. Dahil syempre, yung iba naman talaga sobrang laki ng sweldo, di ba? Happy ako para sa inyo that you're able to help your family and your friends na nangangailangan. Pero dun sa mga wala naman and they're actually trying na i-accommodate yung request ng mga friends nila, you have a big heart. Diba? But um, either way, kailangan nating intindihin yung situation ng nanghihiram or nanghihingi at yung situation din ng hinihingan. Hindi porke fabulous siyang tingnan, hindi ibig sabihin, she has all the money. Tandaan nyo yan. And uulitin ko lang uli na it hurts most of us kapag ka, uh, ayun nga, we have to say no. Kahit yung mga friends ko minsan, di ba? Diba, I have to say no, wala talaga akong pera. Or I have to say no kasi ito lang talaga, di ba? Diba? Um, I'm sorry sa lahat na mga nag-approach sa akin na sinabihan ko na no. And doon man sa mga napagbigyan ko na dati, I hope na next time na mag-approach kay sa akin, meron ako ulit. But when I actually say no, ibig sabihin, wala talaga. So, sorry. Oh, sige na, bye for now. Sana okay kayo. Bye!